Hai, apa kabar? Hari ini kita mancingnya boncos. Subscribe guys. Subscribe itu gratis, free. Morning guys, welcome back sa panibagong episode. So, on the way tayo ngayon papunta sa Ajman. At syempre, kasama na natin si Master John G. Ralph. Ayun guys, nagka-drive, nakapokus sa daan. Kung di pa kayo nakasubscribe sa kanya guys, ay Master John G. Ralph, subscribe na kayo. So, samahan nyo kami guys. At syempre, shoutout sa mga kababayan ko sa Arayat, Pampanga. Sana okay kayo dyan, stay safe. So samahan nyo kami guys, sana makahuli ngayon. Medyo mainit na yung panahon eh. Hindi ako sure kung makakahuli kami, sana swertihin kami. So guys, nandito na tayo sa spot. Nagsiset up lang tayo. Magnum X80 Megabass. At siyempre yung medium light natin guys, Ewo BG. Mga bangus to pre, tatalunan na yan. Ang dami oh.
Mga bangos. Almadina pala to. Almadina. Kasi yung suot niya. Bangos to. Two 2,000 years later. Sumabi na to. Oh no! Bugaw. Ito po, Scots guys. Jangan lupa subscribe guys. Subscribe itu gratis, free. Uy, ang bangos to. Ayan.